Kaway, kaway. Oo nga eh. Hindi, ako hindi nga. Sabit mo sa... Yan. Sasapay ko dito kunin nyo. Oy, nahulog. Ay, ano ba to? Meron pa ba to? Oo. Wala naman magagamit din. Asan na ba sila? Tanggalin niya yung binili. Ayun. Oy, kuwan! Mama. Ay. Oh, jump shot. Sige ma'am, saglit lang. Ay hindi, doon ka tumalon no, para mataas ang kuha ko. Diyan. Ay ilalabag ko muna to ma'am ha. Wow, ang ganda naman ng buhangin. Oy! Kuha daw kayo ng ganito oh. Doon. Oh, ito isa. Oy, kunin nyo baka umalis. Kunin nyo yung ganito nyo. Ayun oh, dali. Baka umalis na ito sa isa, sir. Oh. Ang tapang nga natin, wala tayong best. Rick, kunin mo yung ganito oh. Oh, okay, ma'am. Dito ka lang, ma'am. Dito ako sa baba para mataas kunyari. Ayan, para yung puno. Dito. Sabi mo ah. Sige. 1, Ay, patayuin ko na lang kaya. press ka na. 1, 2, 3.